Hi guys, welcome to my vlog. Punta kami dito sa Suba. Suba sa Limulan, Kalamansig, Sultan Kudarat. Dito po, ganda ng Suba guys. May naglalaba doon sa may banda. Kaway-kaway naman dyan, miss. Hi miss. Ang strikta mo. Hi miga. Kaway-kaway dyan. Isang sulyap naman. Galing. May tayong isusuba na isda at karne. Step guys, hindihan natin. Dapat hindi ito makapalong. Aray ko. Sa mga nanonood ng mga kabataan dyan, huwag itong gayahin. Baka masusunog kayo. Kailangan mag-aral kayo ng mabuti. Wala po guys, simpleng haling. Simpleng hali. Okay. Kamu di screen rin. Suba tayo ng karne guys. At saka isang bangus. Sarap-sarap. Dakulin sa suba. Para matagtag na. Oh, ito na. Iwain natin dito guys. Yan lang po. Wow, sarap. Luto na guys. Sarap dito mag-picnic guys sa pan. Dapin sa bayo. Pa. Tawa na tayong video guys.
Mindanao. Nandito po tayo sa tabi ng ilog. Pasyal muna. Wa na trabaho. Sarap ng karne guys. Mataba. Ang karne guys oh. Guys. Up. Istorya kan. Sige. Sarap na ang simoy ng hangin dito guys. Sarap manirahan dito sa baybay ng suba. Oh, sarap ng simoy ng hangin. Para mawalang problema dito. Oh. Nahulog guys. Ano na. Oh my God. Oh. Kusinero na, labandiro pa. May naligo sa unahan, unya may naglaba dire. Nagdalag kabo. Unsa man na nagdala man kag kabo diha. Ala. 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 Lah. Dak.
Nanutbrush na siya, oh.